Another principle is be a solution-oriented member. Kanina po kasi, yung ano natin kanina, yung pinakita ko ng river, that represents a problem. A problem. At ang problema, may isang dapat gawin dyan. Ano po yung dapat ginagawa sa problema? Sinosolve. Hindi po iniiwanan ng problema. Hindi po iniiwanan ng problema. Minsan po na-invite ako sa isang seminar. Dalawa po kami speaker. Sabi po na isang nauna sa akin speaker, sabi niya, when you go to work, you have to leave your problem. Nung ako na po, sabi ko, umalis naman na siya eh. Sabi ko, when you have problem, when you go to work, before you go to work, you have to fix the problem. Fix the problem. Do something about the problem. And the best thing you can do not be part of that problem. Be part of the solution. Pag may problema sa school sa organization, hindi ikaw yung problema. Hindi tuwing nagbi-meeting, ikaw ang problema. Ikaw inaalala. Lagi, ayoko doon ma'am, ayoko doon, huwag tayo doon, dito tayo. Dito nga eh. Be part of the solution.